So ayan, update for this video. So tapos na kami, Zai. So uuwi na. Ay, bilang. Welcome back sa YouTube channel ng Marzo na Sir Vlogs. Ayan. So for today's video, nandito tayo sa bagong daanan, Road to Heaven. Yung mga ganun. So actually, ang daanang ito po yung binavlog ko din noon, yung agong daanan papuntang Villava. Pero chismis ng mga kapitbahay namin, cruising daw ng Kachila. So yun na nga, chismis lang din naman yun. Pero feeling ko, papunta din to doon, ganun. So yun na nga, Zay, ang ganda na pala. Oo. Kasi nung pumunta kami dito, hindi kami nagdala ng motor. Oo, naglakad lang kami ng pamangkin ko. Kasi nga, hindi siya madaanan. Kasi ang dami pang mga lupa, gano'n. Yung mga bundok-bundok, chika. Kasi hindi pa talaga siya flattened, chika. Ano flattened? Flattened something, gano'n. So yun na nga, Zay. Ayan, si Richie kasama ko siya ngayon. Kasi nga, ang ganda ng view. Oo, te. Yung nakita nyo kanina, ang ganda ng view. So yan, ipapakita ko sa inyo yung view, yung papunta kami dito, best. O diba kabog? Ayan, ang ganda ng view. Oh my God! But for today's video, is pupunta kami ng housing. Oo. Pupunta kami doon kasi nga, magtutour lang din naman kami. Ganun. Kasi mga etos ni Rechili eh. Siya kasi echosera kasi itong babaeng to. Ayan! Ayan siya. So naghahanap ng gwapo yan. Yun na nga, pupunta kami ng housing ngayon at aming titignan. Yes, titignan namin kung meron ba talagang mga tao doon. Kasi nga, chismis din ng mga kabarangay namin. Sabi nila, marami daw mga gwapong naglalaro doon pag mga gantong oras, pag hapon. Kasi volleyball, hindi mainit. So marami daw dayo from Villava, Hinabuyan to any kind of barangays. Oo, dito sa Leyte. Ganon. So yan na nga, Zay. We will find out if totoo ba ang sinabi nila sapagkat para akong tanga. So ayan, ang lawak ng daanan. So pupuntahan namin doon, yung mga lalaki yon, kung meron ba talaga doon. Pag hindi totoo na merong gwapo doon at maraming taong nagbabalibol, Diyos ko, magtago na kayo lahat. Diba ganun? So yun na nga ba, Zay? So ang ganda ng view. Ayan. Ayan. Wow! So yun na nga ba, Jots? So napakaganda ng view. So ayan, lang pa chika-chika na, pupunta na kami ng housing! Ah!
hi to my vlog. Hi, Day, hi. Hi, Day, hi. Hi. Balikon tamo. Magandang pangag! Ayesha Devora III Jr. Hi everyone, update for this video. So we are here now na in housing or Villa Verde Village. Villa Verde Village. Yung mga ganun. Diba? So ayan, andito tayo kay Miss Ayesha. Ayan. So siya po yung pinakamaganda dito. Kumbaga ang housing na to ay isang bulaklak. So siya po ang bulaklak na pinakamaganda. Ayan, oh. Pero nagtataka lang ako. May bahay siya pero nandito. Parang may inaantay. Oh. I'm searching something. Something big. Alandi dahil. Something big. Oh my God. Ay, parang napaisip ako bigla. So wala sila kuya, no? Wala sila all. Ning chat man yung asawa sa ko, diningon siya nga, kato ko nung last night, kinadayon daw ko na mo. Di ari siya. Pero wala may muni. Sayang. Ikaw mo kipaabot. Katunggigan ko guro tong palumpon. Oo. Kapoy mong gugwato oy. Nauli met hapon na ba yan? Yan chat lagi siya. Katugon ako ba? Yun na nga. Ayan, so gwapo kay si Ayesha. Oh my God. So ang iyang bahay ani bongga. Pagod siya nung time na yun. Kasi nga, Nagpunta siya ng Palumpon at anong City. oh my God, anong ginawa ko doon? I think naghahanap siya ng mas malaki. Oh my God, parang tanga. Yung nakulang dahil, yung kulang na kulang yung kabarangay mo tsaka kapitbahay. Oo, I want some big. I want some big dahil. So, kamusta ka, girl? Do you want selfie? Di ba gusto mong mag-picture, yes? So, ayan, picture ka na. Ayan, so hi to everybody. So ayan, Zay, nakita na ninyo na meron talagang mga nagva-volleyball dun sa baba. Ayun. So hindi sila masyadong makita, Zay. Ayan. So ayan, pakakapalan na to ng muka kasi nga pumasok tayo sa pagiging vlogger. So dapat pakapalan na ng muka, 'di ba? Pero hindi na kailangan makapal naman talaga yung muka niya. Mga ganun. Asa? Laag ta? Sige, Gora. Zay, ari sa mi, Zay, ha? Picture ka. Ay, picture ang kuan ha, table ha. Oh, sure, send na kasi mo. Wala pa man gud siya butang iog silak. Oh, maybe mga karong gabi siguro sila magsilak. Oo, table lang. Pero nindot siya kay dako. Dako, sakto ra kay sa imong kuan. Ang sa kilid murag mabutangan siya tulo ka bangko, something ana ba? Og imo siya ipaod, di madako pa siya. So ayan, sa Chika Bells. I-send ako sa imo, Zay, ha? Ayan, so siya po si Ayesha, siya po yung kapitan dito sa na to, sa pabahay na ito. Ayun siya, busy talaga tong Jumega natin. So ayan, dahil ako yung may-ari ng pa-housing na to, so dapat itutour nila ako. May-ari, tas di alam. Mga ganun. So ayan everyone. Picture ka diya? So, picture favor, ayan. So ayan, update for this video. So tapos na kami, Zay. So uuwi na, So, uuwi na ako, Zay, kasi nga, hapon na siya. So, hindi ako dito matutulog sa bahay ng ate ko. So, uuwi talaga ako, Zay, for today's video, ganun. So, ayan. So, bumaba na kami galing dito sa taas, kasi nagpipictorials lang kami. So, ayan si Madam Ayesha.
Ayan, Zay, uwi na kami, Zay. Bye! Bye! Mga ganun. Sige lang, next time, babalik ako. Muli na punta. Gulaban siya. Ayan, Zay, uwi na kami. Ayan, may mga bata, Chica Bells. Oh, sure! Ayan yung mga tao dito, Zay. Ayan, si Kuya. So, ninghang yung gigit siya nga, appeal siya sa vlog, so Gora. Ayan. Di aki kanya. Di aki kan. Magtuno jud ni for sure. Magtuno jud ni. Oh. Balikon ko si Kuya magdana og panaksan na yan. So mo na yang wifey, ayan. Ah, di ba bumongga? So arat na ba, Zay? So arat! Bye-bye!